Yan, nandito na tayo ngayon sa tindahan nila. Rhea. Oh, di ba? Social. Ang dami naman. Daming paninda. Hanggang oras kayo, Yang? Minsan alas 9, alas 10. Hindi naman. Depende sa dami ng tao. So guys. Tapos, itong... Ito. Ano yung mga ano mo paninda? Ay, meron siyang nukos. Ano yung nuko? Pusit. Pusit. May panutkot. Meron tayong boneless. Ano to, danggit? Hindi. Hindi ko alam yung Wala na to. Tagalog nito. Ay, Ito, danggit. balok naman ang tawag nito. Balo ba yan? Parang bangus. Ay, hindi. Anong ba? Swordfish? Yep. Dari para siyang ano, no? Para siyang bangus yung style niya. Tapos ito yung tuyo. Ginamos dito, ma'am. Ano yung ginamo sa'yo mismo? Oo, kay mother ko. Siya ang gumawa? Oh. Homemade. Oh. Homemade. Sobrang fresh na ito. Ano to? Dayok. Mga intestines ba? Kaya mo, sa iba na ito, 100 na to. Pero ito yung mga kay mother. Oo, kasi hindi naman kailangan malaki agad ang kitain. Ano ba sa Tagalog to na isda? Dilis. Di ito, tamba na maliliit. Di parang may ano specific. Ito kasi ang dilis pala. Oo, iba din yan. Magkaiba kasi yung ano na ito, contract. Ang mahal talaga dito is ito. Oo, yung Lupus. pusit. Tapos ito, may dito, contract. Meron niya akong balok na malaki dito. O kaya, ba't hindi mo ano para mas mura? Hatiin mo siya para 50 pesos lang. This 100, 100. 100 lang siya. Itong sinamok, ano, suka na maanghang. Sige. Meron tayong alamang. Dahil dyan, ano tayo, support sa business, bibili tayo. Yes, kuha tayo ng sinamak. Yan. Wala tayong ganito doon. Ito. Yan. Bagoong, labongga ko talaga. Yes. Kasi may, ano? Parang ayaw mo pa ako bitbitin, ha? Kayang kasi punta ka sa Diva. Hindi, bukas na kasi para maluwanag. Kuha ko niyang, ano, pusit. Wait lang, marami ko sa farm. 100. Hindi, may dadalawin tayo mamaya. Makikita nila sa continuation ng vlog natin. So, ilang Isa lang, yan. Huwag din naman puro ganyan na lang sila. Tapos, ito. Kani. bongga talaga yung Yan. ma'am niya yung bongga. Ano ka ba? Siyempre, ano lang yan. Tinutulungan mo rin ako sa vlog ko. So, diba? Tulong din tayo sa iyo. Sinama. Ano pa? Kana... Meron tayong palutpot. Ito, yung kanang boneless. Ito ba yun? Ano yan? Yan ba yun? Iba din ito. Ayan. Ito na lang, yung boneless na. Tatlo na lang to eh. Ayan din, mahal din yan. Hindi mag-isa. Mag-iwan ka ng isa. Dahil? May ano, Tara. Ikaw rin nagbabantay sa umaga. Actually, siya talaga yung nakaisip. Kanya to. Oh. kahit wala tayong Ako'y isip. nag-support. Tapos free delivery, no? Ako nang gumugawa. Kala ko free delivery. Pag maramihan. 5. Pataas. Huwag ka na magdalawang isip. Isa nito. Ano ka ba nasa? Tapos itong Parang may persahan na bentahan. tapos Ano itong yan? balo na malaki, kunin mo na dito. Sa 300 lang naman ito. Ay. Tatlong isda to ha. Wag yan. Kasi, alimbawa, malaki kasi yung pamilya. So, isang lutuan lang. O, Yun, araw-araw luluto. Ito na lang para galing natin. oo, ito kasi hati-hati na siya. 'Di ba? Oo. Tsaka yung budget lang natin, yan. Pero ano dito eh, may mga ulo na part ng balo. Pag gusto mo puro ulo lang. Ito may ulo din naman siya eh. Yan. May mga laman-laman lang. Ano to? Alama. Dala mo. Ito gusto ko to sa ano. Kasi sa bahay. Ay, doon ba sa farm? May ganito ba sa farm? Lang, biskit ko. Oo, kuha ko Isang nito. ganito, isang ganito yung biskit ko. The rest, mga tulog na. Meron na ba ako nung ano, yan? Ito, Meron na yan. Ayan na. Magkano yan? Yay! Ayan na, Bab.
570. 570 na. Grabe, tapos may discount pa, 300 na lang. Ha? Huwag na yung 300. Discounted na yan. Oo. 570. Yung 570, ano na lang yan? 300. Yay! Thank you very much for supporting my... Sabi na sa visit na customer to. Lugi pa. Ayan, saan dami. Tapos nag-ano ka rin ng online. Hindi, wag muna ngayon kasi parang ano pa, kailangan ko pa ng time, more time management. Alam mo na. At saka ano, hindi tsaka yung budget. Budget pa. Tsaka alam mo, malayo tayo sa courier dito. Kailangan ka pumunta sa kabilang barangay. Sa bagay. Hindi, kung maramihan naman at bulto. Ang dami talaga nagtatanong sa comment. Kung bultuhan yung order. Why not? Para kaya. Ilagay mo na sa silog. Ay, ito, dapat ano to, meron siyang sealed back, anong naka-packaging para hindi siya matatapon. Separate lang ito. Sale with a piece yan. Di ba? Paamoy nga. Bagong gawa. Nakadyan, ay, kita. Ito din ba, separate mo. Ay, ito sa ako ato. Yan. Pwede siya bayad Gcash? Pwede. Asa na ang suglanan, Beb? Ayan, di ba? Naginamos. Ay, nante, basi gusto ka. Asa wala may alawan. Ayan yung mga paninda po ni Rhea. Tapos, every week ka nag-ano or kapag basta na Hindi, pag medyo marami na ubos. mamaligi agad. Mostly, every Monday yung bagsakan talaga ng mga tulis. Tsaka dapat mauna talaga yun. Pero mas mura ang... Mauna yung mga lumang... Balik na. 99, ayan na yung Gcash. 44. At least may pagkakabalahan. Ito, busy nga. Kasi dito sa palengke, di ba wala namang... May ganyan bang pwesto dyan sa palengke? O, di ba? Meron mga ganitong binibenta, pero parang mahal na siya ba? Kasi from the, ano na nila pinukompra. Hindi siya wholesale yung pagkakompra nila. At least ikaw, ano... Tapos may supplier ka na rin. O, confirm. Ito pa ba? Ano apil ni? Oo, ay... Yung sinasabi kong laman lahat. Ano yan? Andyan na. Ano yan? Yung bagoong ko, ay hiniwalay ko ng bagoong. Wala mo yung Binuhol mo yung ano, binuhol mo yung ito. Ayan. Kasi baka matapon ba? Wala na, just ako sa November. Wait lang ang uno. O, ayan o. Hindi lang dito yan. Meron na silang panibagong customer. Ano. Nagpilami siya 100. Dami customer. Oh, may other customer ka yan. Hello. Saan mo nabibili yung pangpak yang Ha? kani? Doon din mismo sa... Sa kanila. Homemade na Sinuti ante, fresh ka na ante. Mamaragay mo. Diba? Daming yun. 50. Guwapa rin daw kasi tindera. Yan, para hindi siya mata. Okay, next time, yung ano ba, nakaganito na yan. Yung i-sealed mo siya. A blower, ano lang naman yung init. Iinit lang naman yun, kakapit na siya. Para naka-sealed ba? Mother kasi kanina nag-ano na ito. Tsaka mura na yan, nasa 50. Ante, ante din ba ka na? 7, 8. Dali na? Yan. So, okay na. O, pa-deliver na ako. Thank you so much. Thank you, Yes. support of Buy Our Little Business. Sana lumago. O, hindi yan little, no? Lalaki. Mali mo, magkaroon ka na ng sarili mong pasalubong Malay center. ko, lagyan ko pa dito ng message. Hala, grabe. Tapos gusto ko next time. Eh? Gusto ko lagyan ng mga itlog next. Naman, yes. At if, diba? Uy, maganda rin ang itlog kasi isa sa mga primary ano yan. Kinakain ng tao, ng araw ng tao. Yung consume araw-araw. Kaya yun ang gusto ko rin sana kung matuloy yung poultry business. Maganda, no? Ito kahit ano siya, yung nagsisira. Oo, correct. Basta maubos lang.
Tsaka knowing Filipinos talagang mahilig sa bulad. Congratulations and thank you. Oh, bayad na ako ha. Thank you, Ma'am. Ikaw pa.